Kabalen Hoops! Mr. Kabalen Hoops, Jovi Evaristo. Shoutout sa lahat ng tropa natin sa Kabalen Hoops. Mr. Kabalen Hoops, Mr. Kabalen Hoops, Jovi Evaristo. One Love Basketball, One Love Kapampangan. Po ang pina-tour guide ng Mavs, oh. Shout out, Danilo. So nagkita ulit, ayan, oh. Bagsak na pa, boss day na. Ayan po. So mapalakat ulit, ito na, parang second game ulit to. Wala si Coach Mavs ngayon. Wala. Wala. Isang bisita. Ayan, solid. Player sa bahay. Sige, welcome kayo dito. Yes, Let's sir. go. Hello po. Medyo madilim. Pero napakalupit pala nito sa ano talaga. Saan ho? Hindi, okay. Magsakya pa! Magsakya pa! Ayan na, Max, oh. Let's go! Hey! Doon tayo, boss. Yun mga kabalan, naiset na nga ang part 2 or rematch ng bakbaang JKP Bowlers versus Mavs Phenomenal sa San Francisco, Mabalacat City. Well mga idol, alam ko mabibiting kayo sa video na to, pero papakita ko yung ilang highlights ng JKP sa bakbakan na ito kasi sila nga ang nagdomina sa laban na ito mga idol. Pero naging maganda naman ang laban. Despite na wala si Coach Mavs at wala si Poy Poy sa laban na ito, naging maganda talaga ang laban mga idol. Panoorin nyo yung buong vlog sa mismong channel nila Coach Mavs. At ang ilang highlights na ito ay para sa JKP Bowlers mga idol. Bagsak me pa, Kabalen. Atiran lang, Sid.
Pero laban nyo yung tawag. Gagawa kayo. Shin! Hindi sa'yo yung lumalabas pag umi-screen. Kain sa'yo. Well mga idol, alam kong nabiting kayo sa bakbakan na ito. Well, panoorin nyo ang full video sa mismong channel nila Coach Mavs Phenomenal. At salamat kay Boss Dane na pumayag na mag-set din ng laro sa mismong lugar ko sa Barangay Madabdap, Mabalacat. Dakal pong salamat Kabalen, bagsak mepa.